Ang mga, ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay, si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan, sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangangkilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila at sa kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalain ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumuwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko at isa man sa kanila'y walang napahamak kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y mangagtamo ng aking kagalaang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko ay dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay mga pakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang sila lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin upang sila'y malubos sa pagkakaisa upang makilala ng sanglibutan na ikaw sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila.
Talakad tapo, main tapong metong panalain, katang metong nga Diyos. Mapagpalang kay kaming Ginoo. Ginoo, salamat po king kabukas siningat me po yung balang metong kay kami. Ginoo, salamat po yung pagkalubumbi at pagkabiya kay kami gining Diyos. Ginoo, ngayon kawarasan na iti, talaga milaring kay kaming kasarlinan banting upayang gining Diyos. Makanyanda ko pong puryan at samban king pang espiritu mo at king katatuan. Ginoo, ngayon kayabakan na iti Diyos ko. Nano lamang puring nga batyawan mong kakulangan o agawaming pamikasalan ng balang metong kay kami. Diyos ko, sana po makanyan ko, sana pong patawaran. Nanoy ginigin Diyos, ibili mo na lamo pong kaya kaming kaintakan. Igpangin ng kawarasan na iti, pasalamat kami igpa ng makanano. Dinaot mo kay kami ang timoy ngayon, bagyo, duldul, sakita mabayat, o yung tornado igpa, o yung volcano, o yung biglang kamatayan. Ginoon Diyos, anong makanano ini po yung kay kaming bundok at tatangalan, Diyos ko, anong makanano sana sarami pupas bulan. Ang timurin kay ning albugan ginin Diyos, alam patugot mamagusing kay ang danom. Ginoo sarami naman pupas bulan banting upayang intengalan miking napon. Minapu sana tangalan pa si bayo ikpa. Ginoo nginin kaorasan na iti. Ika po'y mikibalo waring lalamandaran kay kaming pusong pong kaisipan ni kayong makabasa ikpa. Sana ginin Diyos ding karalungan mingin kayabakan na iti. Makanyan mo sana pong panuwanan ikpa. Ginoon timurin din kay kaming pengaring mapilang makatagan pang may mundasyon kay kaming kasalpantayanan. Nino man pong ating bitbit a kapanandaman wa mga tiyo karing karelang kubong tuknangan. Diyos ko, pisan mo sana po karing maipaya mong gamat. Banting upayang ginoon Diyos, datay ngaldo makanya milapang pong akayabi susuyo king banal mong harapan. Anong makanano ginoon Diyos king ngaldo napon, makain na pong menuparan karing banal mong kaburian. Ang timurin Diyos ko, reta pong kay kaming pengari kapatad. Amigdulop karagdagan kay ngaluwang bansa, Diyos ko, ingatan mo sana po lalo na po rin kay kaming katubalik ng kasalpantayanan. Ginoo sana, nung makanano lang meko, makanyan lang naman sana pong mibalik maging kayabi mi. Banting upayang ginin Diyos, makanyan nila pong kayabi manuparan karimbanan mong kaburyan. Ginoo ngining oras sa iti, uri ni puri pinili mo karing dakala talete na po ng kikang upaya. Ginoo sana po kabudlok-lokon ding lukulukaning kalam. Diyos ko, ganap de sana pong aibating karelang sarino na ginin Diyos, pangatmon mo sana pong pwersang pong sikanan. Ginoo ngining oras sa iti, anong makananing pangako mong mapamatulang Espiritu Santo. Sana ginin Diyos, itubod may kaya kami banting upayang, tayra na kami king mit mong kabanalan pa. At nung makanano rin kaya kang pasabi na pong karelang ibalita, ngining kaya baka na iti banting upayang ginin Diyos, makanyang kaya pong lubos magtibi, karing kaya kaming kasalpantayanan, kimbanal mong harapan Diyos ko, insana, tanggapan mo sana pong mabanglungay na harapan mo rin karalungan mingeni, ipapamilatan ming sablaig pa, kimbugtong mong anak, kaya kaming tagapagligtas, ang Ginoong Jesucristo, kambera ring lukubat tayo daring pangako, mapamatulang Espiritu Santo, iyan asa po.
Ang spiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita, materya, sa daigdigan hindi nakikita, espiritu, sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas ng katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawagan na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyumidad.
Ninuman ing manatili kaya iti mamungayang dakal. Kapamilatan ning mayap ng bunga ning taong karinya makikilala nung tunayang makatayid, makaugne, king tune, wake katutuan. Uling ala kayong nanuman arapat nung makakawani kayo king lagyuning nuan. Ing lugod ampon upaya na nitang metong nga Diyos yang ke kayong tanggapan king oras sa iti. Salamat king Diyos at king banal apamitipon yung iti pasibayong mebatyo meyakit miyabe-yabe kayo. Mi ugne kayo, banting upayang, mi paslagan niya, ing balang metong, kareting amanong banal, ababiesi kanan, ampon puwersa, karingke kayong balang panandam. Tuluta na sa nitang mayupayang ginong, ing manimunaya, ing wagas ng kabyasnan, at patnubaya nakatamo, ning mal ng kalam, banting upayang, ding balang ating ganap, ay ating kapagsadyan, iti lubos dang damdaman, itang presensya na nitang Diyos. Banting upayang lalo lang mirinan katatagan, king karelang kasalpan tayanan. Pablasang atyu kayo lalamnaning upaya nitang Diyos, matulid mo ing tao, iti makapasakop ya king lagyuning nuan. Karampatan mo king tao iti tokyana pamintuana inganggang katuruan. Pablasang ya ing wake akatutuan. Amalyaring munye ke kayong katatagan. Matulid mo ing tao, tukiya, kinganggang katuruan. Nyening atyu kayo lalam na ning kayang upaya, pasakop. E nasa malyaring mabalatunging balang sarili yung karetang dapat ay karampatan kingkeyang panimanman. Uli na pablasang nung tune kayong makaugne king kayang wakat, e na malyaring malilipa ing balang dapat. Dapat kingke kayong kapag-aralan, ayat yung kabiasnan ang makayapag. Ninuwari ing tune, wake akatutuan, at nino ding tune sangana.
Baslayan niya yung santong kasulatan, King San Juan. 15, puno ang gayang 5. San Juan Kapitulo 15, versikulo 1. Ako ing katutuan awake, at igpa ko yaing mananaman. 2. Ing balang sanga kung magdalang bunga, lalako na. At ing balang sanga magdalang bunga, lilinisane bayang magdalang lalong dakalabunga. 3. Malinis na kayo king ulinaning amanong gingkas ko kaya kayo. 4. Manatili ko kanako at ako kaya kayo. Antimo ing na pamamunga ning sanga king sarili na. Nung manatili king wake. Makanyan mo naman kaya kayo nung ko manatili kanako. 5. Ako ing wake. Ikayo ding sanga. Itang manatili kanako at ako kayo. Iti magdalayang dakalabunga, uling nung makakalilwa ko kanako, nanuman alakong arapat, o ito po may basaya po. Salamat kingati yung kabiasnan. Pablasang gasgas na kingke kayong panandam, deting ama nung gikas. Dapat nga naning ebanghelyo, ya ingwake katutuan. Ding sangang magdalang bunga, iti kukutura nala, yugse na kingapi. Dapat, ding sangana ababye, magdalang dakal la bunga, deti lalo na lapang lilinisan. Kinguli na niti, ang tinaninging tao, ya ing meging sangana ng Diyos. Nanong bunga, ing malyari yung ibunga. Nino ingating kabiasnan at makibat yan. Banaling malyari pong maging bunga, no? Agpang mo rin po kining makasulat king Galatia 5, versikulo 22, ang gaya pong 23, nga na po, dapat ing bunga ning espiritu ya ing lugod, tula, kapayapan, kapibabatan, ganaka, kayapan, katapatan, kamunglob, pamangawat king sarili, salang kareng bagay adeti, alang kautusan. Ito po may basala. Salamat at matulid lang. Dapat pusnyan ye ing santong kasulatan. Bayo tamo miras ketang kekang yapag. King Colosas 1:10. 1:10. Nga na po yung makasulat kining tao Colosas Kapitulo 1, versikulo 10, bang lumakad kayo king karampatan, king ginu at patulan niye, king keganagana, mamunga king hanggang maya padapat at darakal king belwan ng Diyos. So ito po may basaya. Iti yang matulid, kabiasnan amihapag kekongan. Anti naninging Diyos ya ing wake katutuan at ikayo din kayang meging sanga bilang tao. Ang makaugne na, makapasakop na, makatayid. King kayang kayo pa yan. Ing buri na ngakit. Ing mikabunga kayong mayap. Nga na lumakad kayo. At patulan niye, ing Diyos at mamunga kayo, karingega na ganang mayap adapat.
nanulawari det ang maya padapat. Nung atyo na kayo, at lalakad na kayo, karing kayang katutuan. Ya itang linapagnaning ke kayong kapatad. Nanuwari itang ibunga na. Imbunga ning espiritu, nga naning ke kayong dimdam. Iti tulaya. Kapayapan, katapatan, kapakumbaban, atin ng pamangawat king sarili, alang kautusan kareting bage ababye kainan, karing balang ke kayong kasarilinan. Uli na pablasang makaugne na ing balang sarili yung. King wakea katutuan, eyo na pamalyaring daptan gawan itang dapat aye karampatan king panimanmanan itang Diyos. Dapat kareting ati yung talasuyunan itang Diyos, aganap ng makapasakop. Ganap ng mamintu kareting katurwaning Ginoo. Bakit mayayakit? Ingiti makapalto lang bunga na ning dalumdum. Kasi bayong King Ecclesiastes 7:20. Nga na po yung makasulat kining Ecclesiastes Kapitulo 7 versikulo 20, nga na po yung makasulat. Ecclesiastes Kapitulo 7 versikulo 20, ay ni po yung makasulat. Tune alang metong mang matulid ataw kitiking babo na ning labwad, adarapat mayap at mikakasala. O ito po yung makasulat. Tune alang matulid, adarapat mayap keti kinyato. Aye bitasang mikasala o mikamali. Kinguli na niti, uli na pablasang, king pangabait na nitang taong, tagle na na king daya na itang minana na king kayang minuno. Matulid mo ing taong palpikasalaya. Waman ingatineng kapag-aralan, ampon atsune king kautusan ayati yung makapasakop, dapat magkamaliya pa, mikakasalaya pa. Makapaltoya pang bunga na nitang dalumdum. Uli na pablasang, alang taong matulid aye makikasala, ampon magkamali. Dapat nanoing panabili na nitang Diyos, banting upayang, kayo makapalto, karing bunga ning dalumdum. Ing katatawlan, king Epeso, 5:11. Nga na po yung makasulat kining tao Epeso Kapitulo 5 versikulo 15, 11. Misulod ko king anggang gayak ning Dios, bakong malyaring tumibe, salang king pirait ning Diablo. O ito po yung makasulat.
Efeso 5:11. Hindi po yung makasulat. At eko makyabe ka ring alang bungang dapat ning dalumdum nung ebag kus sa biyanan nyo la. Ito po yung makasulat. Kinguli na niti, malino lang miyapag harapan niyo. Banting upayang, kayo makapalto, karing bunga ning dalumdum. Nga na, kayo makyabe, karetang dapat amalyaring bunga ning dalumdum, nune paman, sabianan nyo lang. Ibulalagyo, turwanan nyo lang, karing hanggang matulid, ampon katuruan. Pablasang, king matulid asabi, po tanging tao, mikawaniya, king kabyasnan amaka Diyos, iti ing metong aparalan banting upayang makagawaya, makapaltoya, karing bunga ning dalumdum. Dapat, nung tune kayong makaugne, makapatayid, king lagyuning nuwan, at yu kayong makapasakop, karing mayap ng amanong, eyo na malyari, at eyo na harapat, na malyaring malawos pa, itang bunga ning dalumdum. Uli na pablasang atin ng pamangawat karing balang sarili. Kapamilatan ng banal yung pamitipon, ayanti mo, king oras sa iti, araramdaman yu, ding banal ng amano, ding maya pabalita. Kanitaying taong makapagpigil ya, makapangawat ya, makapaglinis ya. Iti ing metong apeka importante na kung minsan kailangan ng tao lungobya king santuaryo, minsan king paruminggo, banting upayang damdamana, makaramdam ya. Kareting amanong banal, kareting kabyasnan, kareting katuruan, banting upayang naarapat, at eya makapalto, karing bunga ning dalumdum. Kapamilatan da ring amanong, nga na, malinis na kayo. Kinguli na niti, ing balang kasarilinan, ganap na sang atin ng kabyasnan. Bukod, ingatsu kayong makiramdam. Pakikuanan yung ikayo ding sanga. Nababye bunga na. Amagdalang bunga na. Banting upayang lalo na kayo pang linisan at munye kayo pang dakal a bunga. Dapat nga na mo naman, ala kayong nanumang narapat, nung mikawani kayong kinlagyuning nuwan. Kinguli na niti, ding kabyasnan paulit-ulit, amiyapag daratang ngarapan niyo. Bugbog ng lubos, ganap, ingamano kekongan. Mayakit na sang tune, ding balang bunga, makilala la sang ganap. Uling estilo na ng tao, ketiking yato, nung nanong pun, yaing bunga.
Nung nano ing panugali na ning tatang, yan naman ing panugali na ni tang anak. Uli na pablasang, iti ya inga kasanayan ampon kaya nga batsawan kilob na ni tang aldo. Dapot, kaya kayong tao, iti yang kaya kayong kabias na. King Ebanghelyo, nung iti yang kaya kayong kapag-aralan, ing Diyos siya ing wake katutuan, at ikayo ding sangana. Ing Diyos mayupayayang, malugod yang, mapagkumbabayang. Makanyan mo naman sana ding balang sangana. Nung tune kayong makapatayid, makaugne, at makapasakop king banal ng kautusan. Eko sana makyabe, karing bage, ababye alang kabaldugan, ababye kainan ke kayo. Nune, nga na makyabe kayo. Kareting babye, mayap abunga. Antimo king oras sa iti, ingke kayong metong nga pengari, di na niyeng tula, pakyabayan niye. Uling kingke kayong pamakyabe, iti midina niyang tula king kayang puso. At ing Diyos man, matulaya, karing mayap yung dapat. Makanyan mo naman. Karengke kayong kapatad, pengari, ay atsuking kapanandaman. Makyabe kayo nung iti panalangin de, makyabe kayo. Uling iti, yang utos na ning Diyos. Kaniti ing Diyos tutulaya kaya kayo. At kingati kaniting kaparalanan, makasaw kayo, makagawa kayong mayap, lalto laring mayap abungay. Kanita mayayakit ampong makikilalang, tune kayong makaugne, makapatay, king wake katutuan. Pasibayong, ilang lugod ampong sawpong. Mapagsadyaya ing balang metong ke kayong, maglame kayo, uling eyubalu ingaldo bukas adaratang yu. Mingat kayong karing balang dapat yu, at banten yu ing balang sarili. Banting upayang kayo makapalto karing bunga ning dalumdum. Manatili kayo kingamano ning Diyos. Banting upayang mamung kayong dakal amayap abunga. Kinguli na niti, king patnubena ning Espirito'y Santo, lakwan dana kayo.
Senyuking gambol sustan siya'y biyayo kapamilataning upayaning Ginoo hanggang kawakasan manatili kayo mulit itang kalam kapag kalab ko sablang me malayan king boreneng Ginoo wa pinatiyo kayo king ba kong maminto lalo yung tibayan sablading dapat yun ing mayap abining ate yoke kayo isa noyeng gabon mataba iyang ateyo bang itang sustansyang kailangan ng ateyo eteyo ibiyeye bang mayakit kayo makuyad kong oras babiye ko ke kayo isa noyeng gambul tanaman ayatiyo ang panging sustansyang kailangan ng atiyo bayaping mayakit ding bo ngayatilo ing saglit a oras ding ating kabiasnan isanuya ing gambul ampon ing sustansyo o kailangan na ning metong atanaman amitanam kaya kayo makibat kayo
Salamat la din kekang kabiasnan. Nino pa ke kayo. Hello. Maya paabak po banal. Para po ako king malati kong kabiasnan. In sustansya, sabihan, manwan niyo po, apin po rin salita ng Diyos. Laging parating dadalayo po kaya kami at babasan mi king santong kasulatan. At inggambul, apin po yung pamagsane, pamanukikit ang kaburyanan ng Diyos. Yan po ito. Salamat. Salamat. Kareting kabiasnan. Isano'y gambol. Ay, ete kailangan metong tanaman kekong gagambulan ngenideng mano ka na kukodam-dam. Ngening itong Diyos lang patugot na. Ngano ing sipagan keko bangakit na. Bayeng paragol tanaman king mula aldot bengi balen waye kopay nawa ingko pibabatan yaing daralako ing bebe ng Diyos ke kayo at iyo. Buwan itang sustansya agalawan iyo. Karingaldo bukas makinabang kayo. Ngano linisan niyo din kasarilinan. Ngano may bata ko iyo kakalinguan. Mapagpakumbaba rin ka sa relinan. Ngening itong turoy ka kawang neman. Mituturwanan ko ikong sablang at iyo. Nung ting megkamali ka rin kapatadiw. Ngano yung kabiasnon bang iyapagyewo. King bang alang lonto na numang pentasiw. Kasal pantayanan wami gising kayo. Mit mong katapatan laring sariliyo. Mania wad ko king Dios, mania wad ko kako.
na along kulang mayab yeke kayo. Ikayo na sana inglin to matangol. King me sabing sango king bo nga daralan. Ikong sablo mamagsiya sa kungan. Nino man so keko at lang magkulang. Wama kalonos ng aning ebanghelyo. Ing me sabing sango king bunga alayo. Nanoying matangol moyo kitke kayo. Nga na maputot yamita nga biyang atiyo. King me sabing api eyo kakalingwan. Talos alpantoya mi babatakongan. Wapin at sesen yuking kasarilinan. Mapagkumba balading po so'y kongan. Waitang panawon ke kayo nayatiyo. Lawen yo tangalon king yato yung atiyo. Ingogoning yato babatiyawan iyo. Miyaya liwang lugal tine mababatiyo. Anyay kong sabla pakisabing mayap. Wapin at sesen yu'i kayo'y kongan. Ing maya pabinike konemetangal. Kikuanan yupin king bukas yung datang. King alanong sangkanding kasarilinan. King alanong kulang dapat yuikongan. Mamagsadya kayo talasambang deson. Gawan yung sambanding ke kong tuknangan. Waye ko pasayang king kapagalan iyo. Waye ko pasayang king pamaniya patiyo. King bore naning Diyos wa pinidagolyo. Karing bukas itang nabang wayatiyo. Kay bati lareti buntok ding delako. Makuyad kong suyo king pamitipon iyo. Metong moyeng galo king borining geno. Esa paipe royeting man walang tao. O Diyos sing bendesyon.
keko laganapyo. King pamete ponyo sablotang gapaniya. Ing pamepalana nitong Diyos banwa. Waye ko pa yali sablawat gawa niya. Ingke kong tungkulan salamat ke kayo. Lolo ket baboy matuwa at anak iyo. Tanggapan yung sabloing lugod ning Ginoo. Santa Veronica kapayapan kayo.
Hello. Hello. Isang papuri at pasasalamat sa ating banal na Panginoon. Ang una pong ipinaabot ko ngayong umagang ito, mga minamahal po naming magulang at kapatid sa pananampalataya, isang mapagpala at masaganang umaga po sa ating lahat. Bago ko po ipagpatuloy ang aking pakikipag-aral sa umagang ito, nais ko po munang ipaabot ang taus-pusong pagbati sa araw po ng kapanganakan ng ating mahal na magulang na si Hermana Anicia Liwanag. Kaya nga po, napakapalad po natin ngayong araw. Pagkatapos pong mabusog ang ating espiritu, mabubusog din po ang ating katawang laman. Nag-aanyaya po sila sa araw pong ito upang tayo'y makiisa, makipangantamo niyo po, kabsita kanyan po ta. Datapwat, meron po tayong paksang pinag-aaralan kung saan ang sinasabi sa bunga, makikilala ang puno. Totoo po kayang sa bunga, makikilala ang puno? Di naman po nating pwedeng sabiing nakita mo ang isang bunga ng isang puno, halimbawa po isang santol, at sasabihin mo bunga po ng mangga to. Dahil hindi nga po pwedeng magbunga ng santol ang isang mangga o ng mangga sa isang santol. Ganito po ang nakasulat sa Santiago Kapitulo 3, versikulo 12, ganito po ang nakasaad. Pinapatunayan din po ng banal na kasulatan na hindi po pwedeng mangyari na isang bunga o isang alaman magbunga ng ibang klaseng bunga. Ganito pong nakasaad. Maaari baga, mga kapatid ko, na ang puno ng igos ay magbunga ng asituenas o ng mga igos ang puno ng ubas. Ibig pong sabihin, kung ano ang puno, yun po ang bunga. Kaya nga po makikilala, tunay nga pong makikilala ang isang puno sa pamamagitan ng isang bunga. Datapwat, yung bungang lumabas sa isang puno, ano po kaya yung lasa? Kung minsan po nakikita natin sa realidad, sa ating mga alaman, halimbawa po pare-parehas silang puno ng guyabano, merong maasim, merong mapait, at merong pong napakatamis. Nagbunga po sila, pero hindi po pare-parehas ang lasa. Paano po kaya nangyayari ang mga bagay na ito? Kaya nga po, mga minamahal na magulang at kapatid sa pananampalataya, sinabi ng banal na batlaya kung ano po kasi yung tanong niya kanina, nakalimutan ko po. Kung ano ang ibig sabihin ng bunga, ano po? Paggambol tsaka sustansya. Ganun po ang sinabi ng banal na batlaya. Meron pong alimbawa ng binigay na alimbawa ang banal na batlaya na nakasulat sa San Mateo 13, kung saan
binigyan niya ng alimbawa ang isang nagtatanim. At ang binhi ay mayroong naulog sa tabi ng daan at dumating po ang mga ibon. Kinain po yung bining natapon sa daan. At yung iba, naulog po sa may batuan na konti lang ang buwangin. Mabilis pong tumubo ang binhi. Datapwat, dahil konti lang ang kanyang lupa, pagsikat po ng mainit na araw, ito po ay natuyo. At yung iba ay naulog sa pinakagitna ng mga tinik. Ano pong nangyari? Ano po sa Tagalog yung napupot? May puputya. Ibig pong sabihin, nahihirapan pong lumitaw ang alaman. Tatapwat ang binhing na ulog sa matabang lupa. Ito po ay tumubo ng mataba at nagbunga. Paano mo po malalaman kung maasim o matamis ang bunga? Siyempre po, natural, titikman po natin. Tatapwat, malalaman po natin ang pagkakaiba, yung naitanim sa matabang lupa at sa payat na lupa. Kaya nga sinabi ng banal na batlaya, kailangan daw po nating alagaan. Gambulan tayo. Sesen tayo. Sa paano pong kaparaanan. Bilang mananampalataya, sapagkat sinasabi, kung hindi naman tayo magdala ng mga bunga, mapuputol lang po tayo at itatapon. Dahil wala po tayong mga bungay. Kaya nga sinasabi dito, sa San Juan Kapitulo 15, versikulo 2, ganito pong nakasaad, ang bawat sanga na sa akin ay hindi nagbubunga ay inaalis, at ang bawat sanga na nagdadalang bunga ay nililinis niya upang lalong magdalang o lalong magbunga. Ibig pong sabihin, kailangan linisin po natin ang isang alaman upang lalong magdala ng mas maraming bunga. Kung meron po tayong dalang bunga, kung medyo maasim, linisin po natin, alagaan po natin sa papaanong kaparaanan. Dito po sa pag-aaral sa ating kapatiran, dahil ang puno ng ubas ay si Jesucristo. Tayo'y mga sanga. Kaya nga sinasabi niya, dito sa San Juan Kapitulo 15, versikulo 5, ganito rin po ang nakasaad, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang mananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang magbubunga ng marami, sapagkat kung kayo'y iwalay sa akin at wala kayong magagawa. Ibig pong sabihin na kailangan pong manatili tayo sa tuntunan ng ating Panginoon upang sa gayon ang mga magandang balita na ipinaayag ng mga banal na batlaya at mga tagapagsalita ay siyang didilig sa atin. At kung nadiligan po tayo at tinanggap natin, dun po magkakaroon ng sustansya. Ibig pong sabihin, tayo po ay lalakas ang ating espiritong nananaan sa loob po ng katawang laman. Kaya nga po, ang bawat isa sa atin ay dapat hanapin natin kung ano ang bungang nararapat o yung matamis na bunga ang ating naisin sa ating mga sarili. Datapwat, kung matamis
ang puno o ang bunga ng isang puno, satisfied po yung kakain. Kaya nga po, sinabi ng banal na batlaya kanina at nakasulat sa santong kasulatan, kung ano ang pwedeng ibunga ng ating espiritu sa ating mga gawa, sa ating mga paggambol, sa ating mga pagtatrabaho sa loob ng kapatiran, kung ano ang magiging bunga ng espiritong nananaan sa atin. Dito po sa Galacia, Kapitulo 22, versikulo 23, ganito po ang nakasaad. Galacia 22, 5:22, 23. Ito po. Datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuod, kagandaang loob, kabutihan, pagtatapat. 23. Kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kaligtasan. Kaya pupilitin nating magkaroon ng isang napakatamis na bunga dahil ito ang gusto ng ating Panginoon. Datapwat, sinasabi rin ng banal na kasulatan na walang taong matuwid isa man. Totoo po yun, nabasa sa Colosas Kapitulo 7, versikulo 20. Totoo po yun. Datapwat, sa pamamagitan ng aral ng ating Panginoon, sa bawat isa sa atin, nagkakaroon po tayong pagpipigil sa ating mga sarili. Makapangawat tamo pong tunggal ditak, karing kikatamo pong dapat. King ulida, ding amanong didilig, dulang daring kikatang balang puso. King kakiluban, naning espiritong manuknangan, king kikatamong katawang laman. Datapwat, dapat po ay huwag tayong padaya sa nakikita natin, sa bawat pagkakbang natin. Dahil sinasabi dito sa Galacia Kapitulo 6, o Kapitulo 6, versikulo 7 hanggang 8, ganito pong nakasaad. Huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi napabibiro, sapagkat ang lahat ng iyasik ng tao ay siya namang aaniin niya. Kaya nga mga minamahal pong kapatid, magulang sa pananampalataya, huwag po tayong padaya sa ating mga gawa, kundi sumunod tayo sa katuwiran ng ating Panginoon upang sa gayon tayo ay kanyang iingatan at magkakaroon ng maraming bunga. Kaya dito po sa 8, sapagkat ang nag-aasik ng sa kanyang sariling laman ay sa laman mag-aani siya ng kasiraan. Datapwat ang nag-aasik ng sa Espiritu, ang sa Espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. Matulid pong salita, ingalang dapat amayap, alaya pong kaligtasan, pasibayo, mayap, ayabak po, kiyakongan, at yung lugod na ng Diyos, manimuna karing balang metong, ing oras po ibalik ko na iking kakatang mamuntukan. Maraming salamat po sa ating pong naging tagapagsalita sa humagang ito at sa ating pong mga batlayang nagbigay po ng pag-aaral sa atin upang tayo ay mga tuto sa salita po ng ating Panginoon.
Sa umaga pong ito ay napakaraming mga paghaharal na ating pong naririnig. Ito po ay ating pinag-aaralan buhat po sa kaibuturan po ng ating puso at dun po sa ating kaisipan. Upang ito ang magiging gabay po natin doon po sa ating paglakad, pagtaak sa ating buhay. Dahil ito po ang ating mga guidance. Ito po yung kaparaanan kung paano ho natin lalakarin yung mga tungkulin na ating tinanggap sa pangharaw-haraw po na ating paglakad. Marami po ang ating mga nasusumpungan. Dahil dito po yung mga salitang ito, sila po ang nagbibigay katatagan sa ating mga sarili. Dahil po iba't iba po yung ating mga pinagdadahanan na sa ating pong pagharap sa ating buhay. Nagbibigay ito ng kalakasan sa atin. Ito po ay nagiging matibay na sandigan po ng bawat isa sa atin. Dahil po sa panahon na dumarating sa atin ang unos o ang bagyo na tinatawag po natin, sa madaling salita po, pag tayo po ay tinamaan po ng bagyo, talaga pong makikita na po natin yung kalakasan po ng bagyo. Ibig sabihin kung ano po yung mga dumarating na subok po sa ating buhay, yun po, pagkatapos po nun, tatayo pa rin po tayo. Dahil po yun ang nararapat na magawa po ng bawat isa sa atin. Hindi po pwedeng, hindi po tayo darating sa mga ganuhong pangyayari dahil po doon po tayo nasusukat. Kaya po sana sa kabila po ng mga pagsubok, sa kabila po ng kung minsan naroon na yung panghihina ng bawat isa sa atin, pero tayo po'y patuloy na lumalaban dahil po alam po natin na kahit man gaano kahirap yan, dahil ang pangako po sa atin, kung tayo po ay magtatapat, kung tayo po ay magtitiis sa anumang mga subok sa ating buhay, darating at darating po na tayo ay giginhawa sa bandang huli. Tayo po ay makapagtiis sa mga anumang suliranin na ating pong tinataak sa ating mga buhay. Dahil po, ang sabi ng mga pag-aaral sa umagang ito, sa mga salita po ng Diyos, sabi nga po kung ano yung ating mga magiging magandang bunga ng ating mga ginagawa po. Kagaya po ng ating pag-aaral sa umagang ito, yung pong mga natutunan po natin, no? Yung pong mga naririnig po nating kabutihan, yun po ang magiging gabay natin upang sa ganon po ay kung ano yung magiging action po natin, yun po ang magiging bunga natin. Kung ano po yung nagawa natin, kung ano po yung nagawa nating kabutihan, yun po ay ang bunga po ng ating pag-aaral. Kaya sa umaga pong ito ay napakapalad ng bawat isa sa atin. So sabi po ng ating naging speaker na siya po ay bumabati sa ating magulang. Ito po ang Lunduyang Sentro Sibul Tagumpena ng Bie ay bumabati po uli sa ating magulang na si Hermana Anicia Liwanag po, ang ating pong matandang gamit po sa sentro. So sa umaga pong ito ay pagdiriwang ang kanyang mga kapatid niya dito sa sentro. Bibigyan po natin siya ng oras sa umagang ito. Si Brother James po. At tinako na naman kainin eh.
at kabaryo ko. Binibigyan ako ng lakas ng Panginoon Diyos para makabalik dito. Sana pagdating ng panahon, ang misyon na gagawin ko sa Union Espiritismo, magagawa ko at iniingi ko sa inyong lahat ang isang modernong santuaryo. Sana mahawa siya, ibibigay natin sa ating lahat. Magdasal tayo lahat. Huwag tayong magapura. Time is come if the time is right. Yun lang ang masasabi ko. Kumbaga sa pagkain, anong pipiliin mo? Yung masarap na pagkain o yung pagkain na hindi masarap na maraming tinik? Sino ang magandang halimbawa na taas ninyo ang kamay ninyo? Anong pipiliin ninyo? Ang magandang masarap na pagkain o yung pagkain na maraming tinik na hindi masarap? Okay? I-explain ko sa inyo. Last na nung isang meeting, yung isang kapatid natin nagsalita, kahit na maliit daw ang sentro, nasa gawa ng tao. Hindi ko mapapalampasan yan. Bakit magtanong kayo sa akin? Kung halimbawa ang isang sentro moderno, ano pa bang hanapin natin? Poor condition, malaki, meron siyang sariling bus, meron siyang sariling savings, may sariling parking lot. Walang imposible sa Panginoon kung ibibigay niya lahat yun. I'm just hoping if the time is come, sana ang Panginoon Diyos magagamit niya ko sa huling oras at panahon ko at buhay ko. Hindi ko marunong magsalita ng Tagalog. Konting-konti lang. At hindi ako marunong bumasa ng Biblia. Alam ninyo yan. Dahil ako, no read, no write lang ako. Pero, ang gusto kong mangyari sa buhay, hindi sa pagbabasa ng Biblia, ang gusto ko, makakagawa ko sa buhay ko na magiging taas, adjust. Para lalong, ano ba sa Tagalog yung, it's more bigger and bigger, ang Union Espiritismo pagdating ng panahon. Ang gusto ko, ang Union Espiritismo, magkakaroon siya ng legacy. Malaking chapel. Walang masama kung mangarap ka sa buhay. Kung halimbawang nangarap ko yun, binigay sa atin ng Panginoon Diyos, masaya tayo lahat, di ba? Kaya tayong mga kapatid, huwag kayong mawala ng pag-asa. Ang pananalig sa Panginoon Diyos, yun ang gagawin natin para sa Kanya, para mahawa siya, para ibibigay ang lahat ng kinakailangan sa paniniwala natin sa Kanya. Hindi yung binabasa mo ang libro, kung wala ka naman nagagawa, is useless para sa akin. Wala akong pinatatamaan kahit sino, but be practical. I'm very thankful sa lahat ng kapatid natin dito lahat. They're try and their best to do something good sa paniniwala natin. I'm very thankful. Ang puso ko at kaluluwa, dadaling ko uli sa ibang bansa na nakita ko. They're trying their best na lalong lalaki paniniwala natin sa Panginoon Diyos. Kaya, lalong-lalo na, inihingi ko yung pansin ninyo. Lalong-lalo na yung mga medyo edad. Mahal ko kayo lahat. Huwag kayong magalit, ang totoo sinasabi ko. Huwag mong gagamitin kahit sino pa sa atin. Ako, kahit sino. Huwag mong gagamitin
ang paniniwala mo sa Panginoon Diyos sa sarili mong pakay sa buhay. Kundi, gagamitin mo ang binigay ng talento at paniniwala mo sa Panginoon Diyos sa mabuti. Paano kang bibigyan ng mystery or miracle kung ang sarili mo hindi mo kayang ituwid sa Panginoon Diyos? Ano pa ba ang mukha mong iarap pagdating ng panahon? Wala na. Wala na. Ako, ang mukha kong ito, siguro alam ninyo kung saan ko nanggaling, kung sino ako. Hindi ako banal na tao, loko-loko rin din ako. Pero, iningi ko sa Panginoon Diyos, Panginoon, ang uling araw ko, gagamitin mo lahat-lahat para magawa ko ang misyon ko sa buhay. Tumawa naman kayo, hindi naman kayo tumatawa. Kahit pala nagsasalita kayo, nakaganon lang kayo sa akin. Di ba? Ang gusto ko, kapag nandito tayo lahat, masaya. Hindi yung nakaganon ka, nakaganon dito. Kahit na nagsasalita ako, hindi naman ninaintindihan kung nakaganon kayo, di ba? Good or not, I need the answer. Pero kung kahit na nagsasalita ako dito, pero kung nakikita ko ang mga kapatid ko dito, masaya. Sabi nilang, be sweet, be romantic, and faithful. Ako araw-araw sa trabaho ko, kapag nakita ko ang isang customer ko, ang ngiti ko sa mukha hanggang langit. Di ka maniwala? Bakit kamo? Para makuha ko kagad ang simpatya niya. Kumbaga sa kapag kinausap ko ang isang tao, dealing business, tignan mo ang mga mata niya. Tignan mo at ang mukha mo, magkakaroon siya ng impression. Kumbaga sa parang na-epoxy rin. Boom. Kaya kapag dumating ang customer sa akin, anong sabi ko? You are mine, not anybody else. Ganon sabi ko. Kaya sinasabi ko sa sarili ko, Panginoon, ito po ang sarili ko. Kayo po ang may hari sa akin. Wala po kung magagawa kung hindi po ninyo ibibigay ang guidance ninyo sa akin. Ituro mo po sa akin ang landas ng buhay. Ituro mo po sa akin kung ano ang gagawin ko. Ito pong buo kong dandamin, kayo na pong bahala. Sala ng oras. Kung ano man po ang misyon ko dito, tatanggapin ko pong buhong-buho sa sarili ko. Maraming salamat. Ngayon, babalikan ko uli ang mga medyo-edad natin. Hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tapos. Umaano na ka ba? Wala pa nga. Hindi pa man ako tapos eh. Marami pong salamat sa lalong-lalo na sa mga medyo-edad at sa mga susunod pang generation. Iniingi ko tayo lahat magdadasal sa Panginoon Diyos para lahat ng gusto natin ibibigay. Ang gusto ko kapag may sakit na hindi kayang gamutin ng mga doktor, meron tayong paglaban. O kapatid na tungkulin mong gagamutin yan, ginagamit ka lang ng Panginoon Diyos para gawin mong tungkulin mo sa mga tao.
Tignan ninyo yung Jeremiah prophet. Hindi ako nagsisinungaling. Bakit yung isang tao na yon, binigyan siya ng miracle ng Panginoon Diyos? Bakit? Dahil sa pananalig sa Kanya. Lahat ng sakit na nakita ko, grabe. The same time, the same day, the same minute, the same seconds, is cured. Wala pa akong nakitang ganun. Pero makikita mo yung tao, simpleng-simple. Napakasimple. Sana mahawa ang Panginoon Diyos at magdasal tayo lahat ng medium at new generation, magagawa nila yun. Sana mahawa sa kanila. Huwag kayong magalit sa akin. I'm just telling the fact. In the future. Ang gusto ko ganun. Kung talagang mahal mo yung binigay ng tungkulin sa iyo ng Panginoon, gawin mo na. Ako, sana magagawa ko sa buhay ko. Pero, nagdadasal ako sa Kanya. Panginoon Diyos, huwag mo na pong iligaw ang kaluluwa ko. Gamitin mo na ako sa gusto mo. Saan ang misyon ko? Gamitin mo po ako. Kaya masaya ako kung pagdating ng panahon ganon. Kaya ang gusto ko ng magiging medyumidad, maraming salamat sa inyo. Sa walang sawa ninyong sa paniniwala natin. Sana kahunlaran, sulong. Para maawa ang Panginoon Diyos, meron tayong paglaban kahit anong klaseng sakit na walang talagang cure lahat. Huwag kayong magalit, siguro marami ng oras ko. Gusto pa ba ninyo akong magsalita? Hindi na. Sabihin lang ninyo, putulin ko na. Kung hindi, okay lang. Pero ang gusto ko, matawa naman kayo. Ganyan ang gusto natin lahat. Para hindi kayo inaantok lahat. Hindi yung nagsasalita ako dito, nakaganon na naman, o inaantok. Ano bang gagawin ko kung inaantok tayo lahat dyan? Hindi ba? Kaya ang gusto natin, masayang-masaya. Sala ng every Sunday, at the end of the Sunday, lalong masayang-masaya. Kapag sumisimba tayo dito, nanagalog na lang ako kahit na putol-putol ang Tagalog ko para yung hindi nakakaintindi ng Kapampangan, para maintindihan naman ng Tagalog. O kung sa English, wala akong magagawa. I don't know anything. Kaya nga. Ang masasabi ko, I'm no read, no write. Hindi ko marunong magsalita at hindi ko marunong magbasa ng Bible. Kasi kung magbabasa ako ng Bible, alam niyo, kapag nagbasa na ako ng Bible, andang-anda na ako ang sarili kong ito, nakahanda na lahat. Kahit pasampa ko ilaban sa gera, pwede na ako. Kasi naintindihan ko na ang sarili ko, kung kailan ako nakakabasa ng Bible, letra por letra na ginawa ng Panginoon Diyos, lalong-lalo kung gagawin ng sarili ko ang tungkulin ko sa Kanya. What is the use for me? I'm reading the Bible that I don't understand. Parang lumalakad lang ako sa dumi na hindi ko alam. Diba? Pero kung dinadaanan ko, nakikita ko maliwanag, ang tubig malinaw, pwede pa rin akong minom, at saka yung mga kapatid natin, pwede rin silang minom. Diba? Kaya ganun. Ang para sa akin yun, pinaka-importante para sa akin. Gusto ko kapag binasa ko na ang Bible,
Ang sarili ko ito pwede nang lumabang kahit kanino. Andang-anda na. Ang gusto ko, ang Panginoon Diyos, siya na ang aawak sa aking puso't kaluluwa. Hindi yung sarili kong sariling paniniwala. Ang gusto ko, siya na lahat. Kaya, I'm trying my best. Kaya hindi niyo yun yung natatanong. Natutulog lang ako sa US 1 hour or 1.5 hour. Bakit? Nagre-research ako kung paano kong magagawa ang tungkulin ko sa Panginoon Diyos. Rini-research ko lalo ang sarili ko kung paano ko at paanong malinaw na malinaw at puting-puti ang mukha kong pangit na ito. Tandaan ninyo ito. Ang mukhang pangit na ito, ang gusto ko pagdating ng panahon, puting-puti ang makikita ninyo at malinaw na malinaw. Yan ang iniingi ko sa Panginoon Diyos. Kaya ulitin ko ulit, mahal na mahal ko kayong ng mga dito lahat nagsisikap sa tungkulin nila. Maraming salamat sa inyo lahat na nagsisikap, kayo lahat, ginagawa ang lahat-lahat ng bagay para ikabubuti ng marami sa paniniwala natin. Ginigising ko ang lahat ng medyumidad at new generation, gawin natin, tungkulin natin tapat sa Panginoon Diyos. Ako titignan ko lang ang medyumidad kung medyo o hindi, o kung ilalim lang ng saresa o sagin. Hindi siya pwedeng magsinungaling sa akin. I don't care kahit na si Apong Aning pa, alam ko siya. Kahit na sino pang medyumidad, huwag kayong magalit. Pero iniingi ko lang, huwag ninyong gagalawin tungkulin ninyo kung hindi kayo handa. Kasi hindi naman nagkakaroon ng pagano. Ang gusto ko lang mangyari, yung kayang-kaya mo, pwede ka nang lumaban sa gera para masaya, para bibigyan ka ng Panginoon Diyos ng biyaya sa buhay at espiritual. Ngayon, siguro marami nang inaantok. kaya inano ko na, pinuputulin ko na ang ng pananalita ko kasi konting-konti lang ang time ko dito. Pero nagagalak ako sa ng mahal na mahal kong kababaryo dito. Maraming salamat. Inaano ko po ang ulo ko. I bent my head sa inyo pong lahat. Ang buhay ko po nasa inyo. Inspirasyon ko kayo sa buhay. Maniwala kayo hindi. Nakikita ko lang, kayong lahat na kababaryo ko, ang ligaya ko sa puso ko, dadaling ko na sa ibang bansa. Kaya yun lang ang para sa akin, maniwala kayo hindi. Maniwala kayo, wala akong magagawa. Maniwala kayo. Thank you so much. Ganun lang yun Di ba? Kaya, hanggang dito na lang po. Ulit-ulit, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng ano ba yun? Ano ba sa Tagalog yun o sa Kapampangan? Dengega na ganang manungkulan keng union as mo. Dangal salamat. Karela. At kay bat ing disiplina na ning metong union as mo dapat magawat magawaya. Nung alayon disiplina yung metong abage, eya masenso. Kailangan yung sarili ko ay ipasakop ko ketang disiplina. Bayang sumulong lalo, sumulong, hindi katang kasalpantayanan.
Dakal pong dakal salamat pasibayo, karang kaya katamang manungkulan, ang maganakang maganakalalong lalo na hing mamuntukan. Karang kaya ng sablang makirandam, karang choir. Ale? Karang kaya na pong, at you Kenny, be careful, inka na kung lambing karela. I love you all. Kaya ito mo yung nga sabi ko. Ang bari ko masaya kayo. Di ba? Okay, maraming po salamat sa lahat pong naririnig dito. Pag labas po natin, diretso naman kayo doon. Huwag kayong magtago, di ba? Kasi kung nagtago kayo, kasi siguro mukhang multo ako, di ba? Ganun lang yan eh. Kaya lahat ng kababaryo ko, nandun na kayo. Ikaw kapatid, marami pong salamat sa inyo. Kayo pong lahat. Binibigay ko po yung masayang oras. Sana sa pagdating ko, kompleto na ang misyon na gagampanin ko sa buhay, sa paniniwala natin. God bless Union de Espiritismo, and God bless sa lahat ng naniniwala. Kaya ang ano namin sa Amerika, God bless America, sabi. Ako naman iba eh. God bless Union de Espiritismo. Hindi ba ganon? Right is right. Ganun lang masasabi. Thank you, sobrang nakahaba nito. God bless everybody. Thank you. Dakal pong salamat, Mama Kone pa mo. Kay ba nang migsalita, Mama Kone. Paninahin. O pasensya na kayo rugo kasi meki kay kumunditak munditak. O siguro dakal na. Yung tingnan ninyo, nakangiti kayo lahat. I love you all. Woo! Okay. Dakal pong salamat kaya ning kaya katamong kapatad ne po. King kayang pamag-speech sa talagang mawayan ne po. How many times siya pong migpaalam. So until now, magpaalam niya po ne. So sobrang miss na po siguro ning kaya katamong kapatad. So, pasalamatan tayo po keng ideas and karetang opinions na. But, dakal po inke katamong pamag-aral. So, open mind tamo po. Everything is, ingega na po at yun ang makapasya karing kaya katamong pamisip na po. So, masanting mo rin, ingangari na ning kaya katamong kapatad. But until now po, ongoing tamo po kaya katamong kaya katamong, may kuya po kasi nyapin ba kanta sabi kaya. Kita pong kaya katamong 50 years, ne po. So, dakalya po tatalakayan, ne? Ayon kaya katamong kapatid, bubuklat pamag-aral kaya katamong until karing kaya katamong mysteries and akakit na po keng multimedia, ne po. So, malyari po ita po tang ing tao. Kasi po, kanya-kanya tamong tinggap ne po. Pota pong yaing tinggap tamo, ang pong improseso, kaya katamo po king kasalpantayanan tamo. Ne? Iya po ing practice tamo po, kaya katang kasalpantayanan. Pero po, atin nga pong pamagbayo yan. Pota pong itamong tao at yutamong gamitana ning Ginoo, kaya tang nung makananong paralan, itang kaya katamong malyaring gawan. So, until present po, din kaya katamong practice, kaya katamong keti, ang gakaring kaya katamong medium patutuanan tamo po, na itang karelang gagawan, ne, ita pong karelang pamagpatutu, uling at suya king prinsipyo tamo. Then kaya iying pong mysterious na ni nga pong Ginoo, abagi apatunayan da, ang gaking panahon tamong eni, king pamagsimula na ning espiritista, ya pamurin po, ang gangening panahon tamo at yung pamurining mysterious akakit tamo kanita. So biri na po ning kaya katamong kapatad, datang yung panahon, lawen miyamoing masakit, talakad ya. So is a miracle po,
But malyari po yung antiganiting bagay po tapong burina po ning kaya katamong Ginoo. So, may koya po, na po yung kaya katamong kapatad. Yung Biblia po kasi, na po, nung malyari abasa tayo yung Biblia, abasa tayo yung makasulat. So, iya po yung lalamana, ang pong tuturo na kaya katamo. So, uli pong yan, yung pamagaral, ang makabuklat kaya kaya katamongan. Sana po, yung ganaganang dindamtamo ang ampong ikit, sabi napin, mayapngan po yung sablapot ang pamayapan tamo. Maging marok po yung sablapot ang mamarokan tamo. Yan po pamagaral nga yan, yung kikatamong kasalpantayanan. Pero until now po, yung kikatamo pong status, yung kikatamong kasalpantayanan ngeni, kempong tutuking Sabado o Domingo po, atin tamo pong pamiti po ni tamo pong kayang Committee on Project, dahil po kaya katamong kapatad, mikitiki tamo po kayang Domingo, after na po ning kaya katamong pamanyang badatang lapuret ang kaya katamong kapatad, bang pisabihan po yung metong abage, amalyaring dapat tamo pong gawan. Atin pong panahon, atin pong lugar, amalyaring pisabihan-sabihan tamo po sana yung antiganiting bage, nung minsan, may pipisabi po kaya nga tiganiting katipunan dapat po kaya ang ating tamong panahon na malyaring piluklukan tayo. Uling yung panahon na ini, pamagaralya po kaya katamo, bangding salmon, sampung panabilin kaya katamo ilang malyaring dandaman tamo. So ita pong pisasabihan ng timong progreso, atin tamo pong panahon para pisabihan tayo, atin tamong lamesang malyaring pisabihan tamo po yung bagay, amalyaring ikahunlad na po ning kaya katamong kasalpantayanan. So sana po kalugaran na kapatad, ninuman po kaya katamo, manalig tamo po kaya tang burina ning kaya katamong igpa. Uling alapong masipit, potang dakala po ring manyawad ang pong kukulait kaya. Ako po paniwalan ko, ing meto nga yalimbawa, hanggang mabayat siya man po kaning bubuat, nung dakalang mamwat, ang tiyamo pong patpat ing kaya katamong buat. Ya, ita pong metong tamong solidarity desisyon, king kaya katamong pangarap, king kaya katamong nasa, king kaya katamong kasalpantayanan, still going on niya po yung kaya katamong plano, still going on niya po yung kaya katamong panahon amalyaring pisasabihan tamo, makaukol king kaya katamong sentro. So, ya po yung kaya katamong pag-aralan, dening mapilan tamo pong kapatad manungkulan, na po kasakit, ing manalakaran, king kasalpantayanan. Yan po, uli pong tutunang mabayat, ing metong talakaran, king antiganiting bage. Uling desisyon na po ning masa, ya po yung pakirandaman tamo. Aliwa po yung desisyon kong buriko mo makanita, po makanita. Yung desisyon na po ning madla, yung desisyon niyo po, ya po yung kiyakatamong metong atibayan. Yan po, aliwa po ya kong magdesisyon. So, ita pong kaya katamong desisyon, may finalize siya po, until now po gagawan tamo nung makanano tamo pong makanano tamo pong makapag-produce ang timong funds, kaya kaya katamo pong babalakan. So, still going on niya po ita. So, kaya next Sunday po, mikitiki, tamo po itamo pong ega na ganang manungkulan, keti piluklukan tayo pong pasibayo. At kaibat na po nita, nagto po, Sister Alice po, kaya tang karelang, kaya pong sentro ka rin, agkatanda kayo naman po, at intamo pong lakad ka nita, kaya tutuking Domingo, kay megto po. So, kaibat na po nini, managkatya po itang kaya katamong kapatado, may kone po, karintamo po kanu makipagtu, uling birthday na po ning kaya katamong pengari. Salamat po. God bless you all po.
Atalakad tampo. Kagalang-galang ay Jehovang kaya kaming igpa. Minsan pa po ngening kaorasan na iti ing makanyan milang papabot deting keke nga lang kapupusan nakapasalamatan kaya ka. Pablasang Diyos ko ding balang metong kaya kami igpa. Ing makanyan mo kaya pang paparam karing kekeng bi. Kagum na igpaning sikanan apagkalub mo kaya kami. Ginona nung ablasmi karing dapat mong mangayap kaya kaming anak mo. Nune po yung puryanda ka at suywan king kaya kang pangi espiritu ampuan king katutuan. Igpangening kaurasan na iti makadangat laring kaya keng balang puso. Bang maygit pasibayong manyawad kami kaya ka. Igpanong ikit mula ampo nga batsyawan pa kaya kami. Ding pa magkulang karing kekeng balang sarili patawaran mo kami. Ginoy kaya sargong sablang anak mo. At talagamong antimong manalakaran king kekeng kasal pantayanan. Dinan mo kaya sargong sapat at ibayan. Dinan mo kaya sargong sapat akabiyasnan. Dinan mo kaya sargong pamagtapat karing kekeng balang tungkulan ape kitangwanan. Ginongyaning pinanditay ti ikaing manakit karing dulang daring kekeng puso. Tulutan mo sargo ginong Diyos king uli na puning kekang upayangining pinandit. King alang patugot manyawad kekeka. Ginoore ni puring matwang tupang kekang anak. Naking minunang panawon Diyos ko makanyan lang mego brampong memintuking buri mo. Dapat igpangining pinanditay ti ingat yulaking dase na ning kapanandaman. Tulutan mo sargo igpa ing malunos ka. Dalawan mo laking lihim Gino. Diyos ko aplusan mo la karing kekang mayupayang gamat. Igpaking uli na ning kekang lugod Diyos ko mipasik nangan la. Gino mipatawaran la karing nanumang kakulangan arapat da Gino. Tulutan mo sargo Ginong Diyos. King uli na igpaning kekang lugod igpahing makanyan mong pasik nangan pa. Igpangining pinanditay ti. Oy ning ke kaming pengari anong makananong talete na ning kekang upaya. King pinanditay ti Diyos ko makanya na pong gagawan. Ing metong nga pakiwasa Gino king biyana. Gino tulutan mo ing metong nga pamipasalamat na Gino. King aldong iti Diyos ko anong makananong king aldon ang kapanganakan. Gino king makabang panahon pet no bayan me. Makanyan pasargo karing daratang ayal doig paing makanyan me pang pasibayong ingatan. Dinan me pasargong sikanan. Gino paintulot mo sargong yaning pinanditay ti. Oy ning mabilugay iglesyang kekang ingatan Gino. Paintulot mo sargo Diyos koreting kekeng pangarapan. Paintulutan mo sargong ikeng sablang anak mo maging puwersa kami. Maging puwersa na kening kekeng kasal pantayanan malitiman ang pong maragul. Igpapaintulot mo sargo. King uli na igpaning kekang lagyo paimlalam kami. Nunay tasargong kabyasnan mo yang manimuna karing balang metong ke kami. E sana itang kabyasnan ning balang metong ke kami. Tulutan mo sargoing pamipasakop keka iya puing kekeng agawam pong arapat. Gino karingal doming bukas sampong bukas dapa. Ikasargoing malyaring manimuna nanuman sargoing paing kekeng paindalanan. Nanuman sargong ke kaming harapan karing kekeng aldo bukas. Diyos ko nung ikapuing mamilatan ang pong magkalub at ikapuing magbiye. Puwersa ke kami. Diyos ko dumalan langan mayandeti king uli na igpaning kekang lugod. Ginoreti pong bagereti emila tututulan. Nunereting bagereti manyawad keke ka. Ikapusa na yung matnube ke kami pong gabi. Bang malyaring eke minampong mga lambut karing kekeng balang katungkulan. Salamat po Diyos ko karing kapag-aralan na dindami. Diyos ko miyalasargong panyulong karing balang metong ke kami. Igpadakal pong salamat ngening mikakawani kami. Diyos ko lukuban mo kami king kekang upayam pong lugod king aldom pong bengi. Manibat na ngeni ang gaman king wakas. Iya nasa po salamat. God bless po kayo.
Areta pong kaya katamong kaya. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 4,000 na po, 7A, mahigit. Cebu, Tagumpay, B. 4,000 na. Magpagtuta mo po. 4,600.